Yan, umakyat na si Mrs. Manaloto. Umakyat na pupunta sa kambing kasama ang mga angels niya. Oh, mga angels yan. Pupunta sila sa kambingan. Sa kambingan lang, oh. Grotto ng style. Eh. Ayan na sila. Sige, umakyat na sila. Inspection time. Uy. Ang dami. Saan si Trixie? Oh, Trixie! Ang dami nila. Oh, the goats are here. And Ma'am, look at me. Yan si Mrs. Manaloto. Oh, kasama yung mga angels niya. Inspection time sa kambingan. Ilan ang kambing natin, no? Okay na. There's 19. There should be 19 of them. Oh, they're healthy. Kambing. May tatlo. May pito dito. O, anim. Ay, apat dito. Tapos tatlo doon. They have clean water with molasses. Mamaya, lagyan ito ng feeds with goat minerals and vitamins.